Come on! Come on, Firelight! Ibigay mo na, please. Yes! Sheesh! Yo, yo, yo! Welcome back to another Farlight 84 video, guys. And for today, we are gonna be checking out the patch notes 14.4.2 sa Farlight. And we are gonna be spending some diamonds. Meron tayong 33,000 diamonds, guys, na nakikita nyo dyan. So, I'm very excited to actually spend, guys, no? Kasi meron silang bagong lottery. Maraming bago na, ano, maraming nagbago sa game, no? So, mga changes din, mga battle changes sa mga characters, no? So, we're gonna be checking that out, guys. And meron din silang nilagay na bagong voiceover, guys. Pasapunta lang kayo sa settings, sa kayong language. And then dito, makita nyo itong voice pack. Itong katabi ng Espanyol. Ito, nakita nyo to. I-click nyo yan at magbabago na yung voiceover ng mga characters nyo or mga voice line niya. For example, itong ginagamit ko si MKR. Pakinggan nyo na lang. MKR, denchi, gire, gire. Oh, di ba? Napakaangas. MKR wa joke no gakushu chuu desu. Oh, di ba? Amazing, guys. O, dito pa. Oh, di ba? Ah! So we do have the new lottery, no? So sabi dito, new battle pass Guerrilla Gallery. Ayan, yan yung bagong battle pass nila. So sa mga di nakakaalam, guys, pag kumuha or bumili kayo ng battle pass, ito sabi dito, spend times 499 diamonds and get 530 diamonds back. So kung bibili kayo ng battle pass, makukuha nyo yung diamonds na ginastos nyo sa battle pass, and also mas mataas pa siya. So 499 yung gastos nyo, 530 yung ibabalik sa inyo na diamonds, which is really cool, no? Which is really cool. So sa ngayon, guys, ay i-unlock natin ang battle pass nga. So wait lang. We are gonna be claiming all muna. So claim ko muna yung mga battle pass na unlock ko sa free. Tapos unlock natin dito yung eto, 499. 'Yon. There you go, superior battle pass. And we got the Cyber Graffiti skin. Of course, i-equip natin yan. There you go. So, nakuha tayo ng 50 diamonds. At ngayon ay kukunin ko ang level 30 na skin. Para ma-showcase ko sa inyo, level 7 to... I think I will need to buy at least up until... ano ba yan? 23? 24 levels, 2,400 diamond. Reach level 30 to unlock the following rewards. Okay, well, wala akong wala akong problema dyan kasi thanks to Farlight Content Creator Program, nagbibigay sila ng diamonds sa lahat ng mga creators ng game nila. So, thank you Farlight for doing that to your creators, guys. At eto na nga, we now have the Lucinda Mischief Maven skin. And again, guys, sulit na sulit. Kung bibili ka ng battle pass kasi nga mababalik sa'yo yung diamonds. So, kung meron ka ng diamonds sa first purchase mo na battle pass, ano mo lang yan, i-keep mo lang yan sa account mo, tapos sa next season, yun din naman yung pambili mo na battle pass, so diba, isang gastos lang yun. So walang, ano yun, sulit na sulit yun, kumbaga, you know, napakaangas, man, napaka-sexy, oh. Parang pareho yung design ng ano niya, yung inner clothing niya sa style ni Maggi, no. Ganun din yung kay Maggi, eh. So yun, nakuha din natin to, Colorful Flame. I'm not really a fan of that. Porcupine, meron tayong mas magandang porcupine skin, eh, so... what the heck? Green War Spider? Okay, well, there you go, guys. Nakuha na natin ang battle pass. Tapos meron din silang bagong lottery, guys. Ito yung gusto ng mga tao, yung ating pagdodraw. So meron silang Stellar Force. I believe this is Invader, no? Sa mukha pa lang parang Invader na Invader siya. Weapon skin, ET Enforcer. So let's go, guys. No, pag hinihintay natin, we still have 30,900 diamonds. Sana makuha ko siya agad. Kasi ito lang yung parang gusto ko makuha dito. Oh, this is actually cool. Maganda to, ah. Meanwhile. Come on! Oh my God, ang malas ko talaga sa lottery, man. Hindi ko siya nakukuha agad, guys. Sa huli ko nakukuha yung, ano eh, yung baril na nandito sa lottery, guys. Pero wala na mo problema, guys. No? Masakit lang siya, pero walang problema, guys. Of course, makukuha natin, guys, yung the Invader skin, no? Part ng ating collection. You are ET Enforcer Invader. You are pala to? What the? Okay. Equip natin yan, of course. So, eto naman, meron silang bagong Shriek Fest. Ito yung bagong skin ni Bew. Bew or Bow? Ewan ko sa mga tao, tinatawag nila tong Bow. Boo? Boo ata? Ewan ko na. Boo. Buang na talaga. First draw ng ating Shriek Fest sa lottery, guys. Let's go. Times 600 diamonds, mga kaibigan. Nakuha ko ba? Eh. Ano to? Ah, jetpack. Okay. Parang ang aga nila nag-Valentine. Oh, Valentine's tuloy. Halloween. Ooh, apat na 60 diamonds. Okay, goods lang. Goods lang. Ooh, Lucinda. Lucinda skin. Di ba Lucinda din yung isa? Dalawang Lucinda skin yung ano nila ngayon. Jupiter? Okay. Ah, damn. Come on. Come on, Firelight. Ibigay mo na, please. Yes! Sheesh! Sheesh! Let's go, man! Let's go, man! At dahil nakuha natin yan, guys, bibigay tayo ng 100G cash sa random viewer natin ngayon, guys. Mag-comment kayo ng sheesh dyan sa comment section at ilagay nyo yung Gcash number. Pipili tayo ng isang random viewer, guys. Nakuha natin, guys, 100 Gcash for the viewers. Let's go. View skin. Napakaangas ng skin na to, men. Vampire yung concept niya. Sheesh, tatlong draw lang. Meron din silang elite pack dito, guys. Meron tayong times 39, no? So, why not? For this video, idodraw natin to, guys. We have times 39 para sa elite pack. So, sana makakuha tayo ng maganda dito. So, we have the Invader, SR skin, and yun lang ang ating nakuha. Walang iya. Okay, another one, mga kaibigan. Times 9, skip na natin yan. White Dwarf, okay. Fairly simple lang na skin, goods lang. May mga trial tayo nakuha. Obos na natin to kasi why not, diba? Why not para sa ating pagdraw ngayon. We have another Spirit Chant trailer, no? So, yan. So, we have times 12 na natitira. I think this is the last times 10 draw that we can have. And, meron ba tayo nakuha? Okay, White Storm, and wala. Hi! Ay, ano to? Gold? Ah, gold pala to. Oh, okay. Nice. Okay, gold lang pala to eh. So, yan. Ubusin natin lahat ng gold natin, guys. Ubusin natin lahat ng gold natin, guys. Let's go. 47,000. Meron ba tayo makuha maganda? SSR, rainbow. Ah, kaya pala may mga rainbow skin yung mga tao na ganyan. Ngayon ko lang nalaman dito pala to nakukuha tong rainbow na ano eh. So, ang dami nating gold, guys, no? Worth it din pala pag mag-grind ka ng gold. Ooh, okay. Kasi ano eh, nakakuha ka din ng magandang skin dito. Ito, ang ganda nito. Ano mo to? Ayos oh. Napakalinis ng skin nila, guys. So, that's one of the things that I appreciate about their skin. Kasi napakalinis ng texture kung baga ng mga skin nila. So, yan. Yan, ayos. But guys, dyan na muna, guys. No? Next time na natin idodraw to kasi wala natin akong gold. No? So, we have 97,000 gold left. But, there you go, guys. Nakuha natin ng view skin. So, of course, we're gonna be equipping that right now kasi wala nga tayong view skin at there you go, show in the lobby. Oh, awesome, ayos, men. Gusto ko na yung cape niya, men. Ayos yung cape niya. I think maganda to in-game, no? There you go, mga kaibigan. So, we're gonna be checking this out, guys, sa training ground. At check din natin yung mga buff at nerf ng mga hero, guys. So, let's go. Alright, guys, at nandito na tayo ngayon sa training ground. So, ito yung view skin, guys. Ang gusto ko sa kanya is yung cape. Maganda yung cape, men. Tingnan nyo yung cape. So, change muna tayo to yung kasi binago nila yung yung. Ito yung major changes nila kay yung. So, punta tayo kay yung. Ang dami kong sinasabing yung. Okay, so ito si yung. Ayan, oh. So, letter C. Pag nag-C ka, yung first skill niya, ganun yung mangyayari. Para siya mag-ano ng parang laser na nagsascan ng kalaban. Tapos, yung kalaban is, ano, yung screen mo is maliit na yung makikita mo, guys. Comment down below, guys. Ano yung sa tingin nyo kung maganda or pangit ba tong update kay Yong? Para sa akin, personally, nagustuhan ko siya kasi it made Yong unique, no? Sa compared sa, ano niya. Ayan, nakita-scan na yung kalaban, guys. At maliit lang yung nakikita niya sa screen niya ngayon. So, ito naman tayo, guys. Another change is for Duckside, no? So, bilisan na lang natin to. Duckside, yung letter C niya is mas mabilis. So, yan, mas pinabilis. Pinabilis nga yung kanyang letter C. So, yun lang, guys. Another change is for Sunil. So, in-increase nila yung damage bonus ng ulti ni Sunil. So, yun lang naman. Walang visual changes or anything. Itong ulti ni Sunil, pinalakihan nila ng konti yung damage. Hindi nila sinabi kung anong gano'ng kalaki. Pero, yun yung sabi nila sa patch notes. Tapos, kay View, balik tayo kay View. Reduce the damage decay of tactical skill. So, tignan natin. Damage delay. Okay, damage delay. So, kung kailan ka ba da-damage sa tactical skill niya. Tapos, sa ultimate niya... Ah, okay. So, pinaramihan ata nila ng ano, pagsabog. Hindi ako sure, guys. Hindi ako view user, guys. Eh, kung view user ka man at napansin mo tong change na to, mag-comment ka below kasi hindi ako sure dyan, guys. So, yan lang yung sabi nila sa kanilang patch notes. So, we have MKR as well. Binago nila yung ano ni MKR, yung letter C. Ganito na yung letter C niya, oh. Ganyan na nangyayari, oh. So kung mas malapit, ganito. Mas malayo, ganyan. Pero hindi ko alam, guys. I don't know how to feel about MKR. I think MKR still really needs something na parang mag-shine siya, kumbaga, no? Kasi, kaya napapansin nyo, wala masyadong gumagamit ng MKR. Yung ulti niya maganda, nagagamit mo yun pang rotation. Pero I don't know how to feel about the letter or the first skill of MKR. Move on tayo kay Shanna. Optimize the casting experience sa letter C. Ayan, pag nagsisina kayo kay Shanna, matik, lalabas na siya. So, sa mga support users, sa mga Shanna users, this is good news for you. Kasi hindi ka na masyadong mahihirapan sa paglapag nitong letter C ni Shanna. So we have Maggi. Ito yung pinaka big change nitong patch na to, Maggi. Sa lahat ng mga Maggi users, ako gumagamit din ako ng Maggi. Medyo masakit tong nerf na to. Ito yung role niya. Yan yung role niya ngayon. Tapos yung cooldown is now at 19 seconds ba yun? Pero yung ulti niya, guys, yung ulti niya is pinababa yung duration, no? So tatlong mga letter Q lang yung magagawa mo dito. Tapos yung role niya is pinataas yung cooldown. So medyo mararamdaman nyo tong nerf na to kung Maggi user ka talaga. So yun talaga, mafe-feel nyo talaga. 20 seconds nga yung cooldown ng role ni Maggi. Tsaka kay Phantom, ni-nerf na naman si Phantom. Dalawang beses na tong ni-nerf tong letter C niya. Yan yung scan niya. Ngayon yung ano ni Phantom is parang dalawang scan na lang ata yung makikita mo. 2 seconds na lang ata. So yun, guys, yun yung mga nangyari sa mga characters, no? Sa mga characters, sa mga defender characters naman, like kay Duckside. Kung magiging level 7 ka kay Duckside is tataas yung HP mo ngayon. So kita nyo, 6 bars yung aking HP ngayon. Try natin mag level up, no? Level 7, level na ngayon, level 6. Ayan, level 7. Okay, so level 7 na tayo ngayon, guys. Tignan nyo yung bar sa baba. Kung nakikita nyo yung bar sa baba ng HP ni Duckside, that's 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 bars. So, mas makunat na ngayon ang mga tank type na mga characters, no? Meron naman tayong mga nerf na nangyari. So, yung defender is ni-nerf kasi nga sobrang lakas ng defender. Pero sa ngayon, malakas pa rin yung defender, to be honest. 111 pa rin. Sakit pa rin yung defender, guys, especially if gumagamit ka ng Phantom. Nakaka-2-tops ka pa rin na defender sa ulo. Ni-nerf din nila yung White Dwarf, so pinalitan na nila yung damage ng White Dwarf. Pero given na sobrang lakas mag-spray nitong White Dwarf, malakas pa rin to, guys. Nakakapag-ano ka pa rin, nakakabasag ka pa rin ng, or nakakapatay ka pa rin agad ng kalaban in a matter of seconds, no? Mabilis mo siya mapapatay. So another thing is yung MG7, guys, and I'm really glad about this update. Tinanggal nila yung Rhino, pinalitan nila ng MG7. In my opinion, this is a good update, a good balance update. Kasi ang Rhino is very overpowered sa nakaraang season. So sa mga Rhino users dyan, siguro malulungkot kayo dito kasi you've been using the Rhino to wipe out teams. Pero para sa akin, it's a good balance, especially for the casual players na mga hindi masyadong batak na gusto lang maglaro at mag-enjoy na mabilis na mamatay sa Rhino. Kasi Rhino was really overpowered. Sobrang lakas ng burst damage ng Rhino, and it was super overpowered. And this is a good update, a good balance update para sa game, guys. That's all for this update, guys. I hope na may natutunan kayo, at kung meron man, don't forget to like and subscribe to the channel as well, or follow the page as well on Facebook. And I hope na nagustuhan kayo sa video na to, guys. May nakuha kayong idea, no, kung ano nangyari sa version 14.4.2. Thank you so much for watching this video, guys. This is Jazon Gaming, at sa susunod naman na video, take care and enjoy your games, gamers.